Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo at kung taga saan kayo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Nagmulat ng mga mata ang 20 anyos na binatang nagngangalang Ernesto. Sa nanglalabong paningin ay nakita niyang nasa loob siya ng isang silid. Nakahiga siya sa puting kama. Kahit blurred pa ang paningin ay lumingalinga siya. Bigla siyang napabalikwas ng bangon nang mapagtantong silid iyon sa isang ospital. At lalo pa siyang nabigla nang makita sa pagbangon niya ay naiwan ang katawang lupa niya. Marami ring nakakabit sa kanyang aparato. Pilit niyang binalikan sa isip kung anong nangyari sa kanya, pero wala naman siyang maisip. Parang walang laman ang utak niya. Walang laman ng utak. Iyon ang paulit-ulit na pumasok sa utak niya. Ang boses ng tiyahin na laging nagsasabi sa kanya na wala siyang utak. Lumabas si Ernesto sa silid ng hospital. Nagulat pa siya nang hindi niya nahawakan ang sirdatura ng pinto. Sa halip, nagawa niyang maglagos na lang doon. Hindi alam ni Ernesto kung matatakot ba siya sa nangyari o dapat niya yung ikatuwa. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Ikinondisyon ang utak na patay na siya. Isa na lang siyang kaluluwa. Makakasalubong niya ang nobyang si Agatha. Naglalakad ito sa pasilyo ng ospital. Siguro ay dadalawin siya. Tiyak na malulungkot ito kapag nalaman na patay na siya. Dala ng lungkot ay hinakap ni Ernesto ang nobya. Ngunit naglagos lang siya sa katawan nito at diretsong nayakap ang matandang janitor na kasunod ni Agatha sa paglalakad. Mabuti na lang at tumagos lang din siya sa katawan ng matanda. Sa huli ay ang sarili rin niya ang nayakap niya, ang malamig at tila usok na lang niyang sarili. Umiyak ng umiyak si Ernesto. Napansin niya na wala namang luha na lumalabas sa kanya. Kaya itinigil na lang niya ang pag-iyak. Sinundan ng tingin ang nobyang patungo sa room niya. Ayaw niyang makita ang eksena kung papaano nito iiyakan ang bangkay niya, kaya lumabas na lang siya ng ospital. Tinungo niya ang bahay nila kung saan tingin niya ay wala pang alam ang mga kasama niya sa bahay sa pagkamatay niya. Nakita niyang paalis ang tiyahin na si Tia Ana. Natigilan ito sa paghakbang at sinabi sa 3 anak na tila may nararamdaman daw siyang malamig na hangin. Sinigundahan naman iyon ng panganay na si Melba. Ngunit bigla ring sinabi ng tiyahin na parang
ang bantot naman ng hangin na yun. Natawa ang pangalawa sa tatlong magkakapatid na si Moby. Paano raw hindi ba bantot nagpasingaw na naman ng utot ang bunso nilang kapatid na si Andoy. Ang buong akala ni Ernesto ay naramdaman ng mga kamag-anak ang presensya niya. Mula pa man ng sabay na mamatay sa aksidente ang mga magulang niya, ay ang tiya Ana na niya ang umukupkup sa kanya. Pero hindi naging maganda ang trato nito sa kanya. Ginawa siyang alilang kanin. Gayunpaman, ipinagpapasalamat pa rin niya na kinupkup siya nito. May pagkain at bahay siyang nasilungan sa loob ng 10 taon mula nang maulila siya. Dahil kaluluwa na lang siya, nalaman niya ang saloobin ng mga kamag-anak niya sa kanya. Ang tiya niya ay narinig niyang chinichika sa nakasalubong na kapitbahay na, "Naku, ang pamangkin kong yun, masipag naman ng konti, sadyang may katigasan lang ang ulo. Kahit pagsabihan kong huwag nang magmotor ay sige pa rin. Kaya ayun na aksidente." Nalaman niyang iyon pala ang dahilan kung bakit siya nasa ospital. Pero naalala rin niya na ang tiyahin mismo ang madalas mag-utos sa kanya na maningil ng mga pautang nito at siyempre gamit ang motor dahil malayo-layo ang bahay ng mga sinisingil niya. Ang pinsan niyang si Ate Melba, nalaman niyang ito pala ang nagnakaw ng jersey niya para ibigay sa boyfriend. Pinagbintangan pa niya si Moby. Si Moby naman, nakita niyang pumasok sa kwarto niya, binuksan ang drawer niya at inamoy-amoy ang brief niya. Muntik nang mapamura si Ernesto. Sinasabi na nga raw ba niya at bakli ang pagkalalaki nitong pinsan niya at siya pa talaga ang natipuhan. Kaya pala madalas siyang ilibre ang bunsong si Andoy, 10 taong gulang. Dito siya na-touch nang makita niya itong saglit na nagdasal sa harap ng altar nila. At narinig niyang sinabi nito na sana ay makauwi na siya sa bahay. Mapapaiyak na sana siya sa tuwa nang biglang dugtungan nito na si Kuya Ernesto lang daw kasi niya ang masarap magluto sa kanila. Hindi siya makakain ng maayos hanggat hindi nakakabalik mula sa ospital ang kuya niya. Naisip naman niyang puntahan ang mga kaibigan. Si Estong na itinuring niyang best friend ay busy sa trabaho at walang pakialam kung nasa ospital man siya. Ang isa pa niyang tropa na si Boyet ay inaabala naman ang sarili sa pagtambay at pakikipag-inuman kung kani-kanino. Bukod sa mga taong yun ay wala nang maisip puntahan si Ernesto. Naglagalag na lang siya sa parang isang ligaw na kaluluwa. Hanggang sa abutan na siya ng dilim sa daan, napahinto siya sa paglalakad nang makita ang grupo ng mga tila demonyo sa daan. Naisip niya na baka mga kampon ito ni Satanas. Baka susunduin na siya. Ang dami rin kasi niyang nagawang kapalpakan at mga kalokohan sa lupa nung nabubuhay pa siya. Baka sa impyerno ang bagsak ng kaluluwa niya. Ayaw niya, natatakot siya kaya mabilis siyang tumakbo. Paglingon niya
ay nakita niyang hinahabol siya ng mga demonyo. Lalo pa niyang binilisan ang takbo, pero mas mabilis ang mga demonyo sa kanya, kaya naabutan siya at napalibutan ng mga ito. Pumikit si Ernesto at inisip na baka pwede siyang maglaho. Hindi ba multo na lang siya at sa mga nababasa niyang horror stories, ang mga multo ay may kakayahang daw na maglaho. Kaso hindi iyon nangyari. Muntik na siyang mapatili nang lapitan siya ng isang demonyo at tanungin kung bakit siya tumatakbo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.